Kapalungan ko na. Good morning mga kapadyak. Nandito tayo sa bahay ni Bro Lloyd. Isa nating kapadyak. Dinalaw namin. Bro. Hello. Good morning. Bye check mo na bro. Leo. Bye check. Trek. Oh. Gwapo ni Marlene. Gwapo ni Marlene. Sabay po kung pagkagamit ko takbo. Thank you sa pakape, ante. Nagbayagan, bro. Pagi baga kini mother. Anday, kami bye. Pagi baga lang ang Bye. Thank you ah. Okay. Bye safe, bro. Bye safe. May nakasabayan tayo mga nagapit na muna. Kasi sa mini chocolate. Oh, shout out mga boss. Anong grupo nyo? Ingat kayo ah. Kami sa Buban. Friendly ka ba, Jack? Friendly ka ba, Jack? Friendly ka ba, Jack? Hindi ka pa-check na. Yuhuu! Natasagot ko na pinayagan akong mag-bike ngayon. Yuhuu! Ayun! Panahon! Panahon! Ayun pagmalam! Okay. Sitio Lingkuban. Yan lang. Right side. Pero doon tayo. Ayaw naming lumusong sa tubig. Ito na yung Dipalo. Oh, Pato Bridge. oh. Di Di Karayan. Boss. Good morning. Oh, hindi nagmayat na eh. Nadalan. Gwapo pala ka rin niya. Ay. Dito pa yung Karayan. Good morning, boss. Boss. Pauwi na sila. Sir, master. Hey. Wow, Santa Cruz. Good morning, sir. Ya, tari. Sir. Kami nagbuya man di nagpalagtaw. Ako di bike ya, sir. Natati bike. Nagta siguro ni Idol Mawar. Yoo! Woo! Ah. Woohoo! Oh, ya, alalay tayo. Oh, yun na. Oh, di na basa. Yun na, inukod na. Nandito na naman ako sa Lingkupan. Pare, saba. Saba. Nilambaw. Alos kaldaw. Yuhu! Yuhu! Trail tayo. Hindi pa, sir. Akyat pa kami doon. Okay, sir. Thank you. Yan si Bro Leo. Ahon. Ahon din tayo. Oh. Adat Jada lang na eh. Adag palpalag tuloy ay. Basta ko man yun yan.
Baka nakapulsos sa ikan doon. Paul. Shout out sa Team Puyog tsaka sa Team Bakbak din natin yan. Asinggan. Oo. Oo. Boss. Leo. Oray bagam ka ni Kwa ni namit ko dyan. Nagamatayan? Leo. Paul. Boss, nyanagin niyo boss. Brian. Brian. Ben. Jet sir. Jet, okay. Maglamay na yung J vlog. Nagasinggan din niya. Sige. Team Bakbak and Team Team Bakbak. Puyog. Yuhu! Bike. Yuhu! Medyo palang tumbasit. Ang ala sana eh. Yehoo! Sarap mag downhill. Pero ahon muna tayo dito. Maglaro tayo sa jump. Kasta lang bro, no ka. Damdam mo. Tadar mo lang ang pidalon. Maktangan ka niya. Tingnan nyo, ang ganda ng lingkupan. Kaya binabalikan. Ayun bro. Oh. Ayan ang bike. Oh, may tartuloy na yun. Naiangin sa amot to yun. Yung tartuloy na nilagay namin dyan. Okay, una ka bro. Good morning. So, oh, may drop dito pero hindi ko kaya. Jump bro. Woo! Yan. Me bro. Apa ba lang ata? Ha, dumudamo kasi ka. Nasidagan kasi ka. Hamong guguyo. Basta ano yung kasi mo katawi kasi ay. Ang kamadanagan yung pinagkisam na nagababa. Dito yung control free nun. Basta ibiro mo labasit. Wala, ang kamadanagan. Ay, kasta lang. Ang bilo na eh. Ay, naglaing ka mag-ayam. Ha, may sabay. Eh boss, kailangan medyo may speed. Practice muna tayo ng baby jumps. Taga saan kayo sir? Manawag Binalunan. Ah, Manawag Binalunan. Kaya ano? First time ko mag-jump. Sarap na. Nakatakot. Ayo bro. Ha. Team Manawag. Kasi lang bro, kasi lang.
Oh, ingat. Ayos. Oh, biya. Go. Oh, galing. Ahon dito. Nyo, ang ahon. Kaya binabalikan namin tong linggo pa, no? Mahaba-habang trail din to. Maganda! May jump pa! Sulit! Okay. Sa kunong tari kayo, boss. Hi, bro. Sarap dun! Woo! Sir, tira sir. Na ako. Okay sir, ingat. Mayat din, mayat. Oh, tingnan nyo naman oh, sarap. Ahon! Woohoo! Nakabilo. Ahon! Sarap dito. Ganda, ganda. Ayan niya. Oh, ganda oh. Sarap. Ahon. Ang ganda oh. Sarap. Kahit ati man ikot ko. So karap ikot ko. Ang ganda. Woohoo! Sige, sunod ako, sunod. Yuhuu! Mga tagan Manawag, Binalunan. Ayos! Let's go! Ahon tayo ulit! Ahon, tapos downhill. Nabitin ah. Rino. Woohoo! May marinig jump on. Yanagan nyo, boss. Ay, Dexter. Dexter. Boss. Leo. Kurt po. Bong, bong. Bong. Leo. Yanagan ng James ah. Jones. Jones. Oh, video natin si Jones, nagwilo. Tan. Bike, bike, bike!
Ayos lang, ayos lang. Ayos lang. Challenge yan. Ayos lang. Ano? Nakabig niya kasi kagad yung manubela. Wait, wait. Baka na preno na siguro pa ya. Hindi, naka-helmet naman. Nakabig. Ayaw, wala yan. Nakabig mo. Challenge yan. Angat naman. Ayos. Ayos. Okay lang, sama ko sa video. Okay lang. Makita mo yung pagbagsak mo. Ganda nung lipat ko. Parang rampage sound. Walang pilay bro. Wala naman pala. Samantalang ako nung bumagsak ako sa Pegasus. Balik ito ko. Ano lang yung Butas lang. butas. Sa may checkpoint. Bag. Niliw ko yung kasama ko. Ikaw naman pala Ako naman pala yung sushoot sa butas. Oh, ang ganda oh. Oh, okay man. Haha. Ganda. Woo! May pangalan ang grupo nyo? Tropang Manawag Binalunan, no? May daan dyan, sir? Meron. Doon na kami bababa, doon na kami dadaan. Kita ka nung magpagano ka niya. Siloy, Ibulan na babad ka niya. mas maganda dito. Oh, yun ang bro. Bro. Yes, sunod. Ada jumps ta bro. Baby jumps. Woo! Ang ganda. Sarap. Ito ang dahilan kung bakit binabalikan yung Lingkupan Trail. Oh, tingnan nyo. Diba? Ang ganda. Yung tour guide namin si Bro Leo. Haha, pitak. Haha, pitak. Haha. Tingnan nyo. Diba ang ganda? Woo! Tara dito mga kapadyak. Friendly trail lang dito. Ang saya. Oh. Diba? Oh. Haha. Preno lang yung sa likod. Ubos ang brake pad. Woohoo! Enjoy! May ano yan, barbed wire. Barbed wire. Ah, sige. Sige. Hop, tumabit tayo. Oh, sige. Ah, ukod. Nabitin. Alam, makabilo tayo dito. Parang mabibitin yata din ako dyan ah. Wah! Hoy, nakaya! Nakaya!
Nakaya. Up. Video natin. May ukod din tayo. Tingnan nyo. Ang ganda oh. Tatay lang na dalantay. Mayat niya. Wapo. Bitin dyan. Bitin. Ayos. Kumpleto with ukod. Oh, ahon ulit dun. Try natin umahon. Hintayin natin kayo dun. Hoy! Ang ganda ng daan oh. Sarap! Ang ganda! Wow! Sarap! Hintayin natin kasama. Orende pa. Gwapo yan, gwapo. Gwapo yan. Sige. Sige sir. Okay. Ingat, ingat sir. Ingat, uray yung ikan doon. Wait. Sir, yun o namin. Ingat, ingat. Okay, next time. Downhill. Tinutulak tayo pababa, mga kaibigan. Nasaan na si Bro Leo? Agi babakay dapat eh. Yan. Pababa na yung mga bikers. Yan na sila. Yan na. Yan na. Yan na. Go, go, go! Downhill! Go! Yan! Ayan na sila! Go! Go, go, go! Go! Woohoo! Wapo! Talagang sige. Friendly ka pa Jack. Oh bro. Sige, ingat lang. Okay, ikaw ba? Okay, sigaw at video ah. Ingat sir, Ingat sir, ingat. Okay. Okay, guys. Friendly ka pa Jack. Alright. A few moments later. Pagod ang trail. Woohoo! Yan sa amin nakain.
Okay, alright. Tara, si bro, Idol Maglon, hindi na nakasama. Sakto sa yun! Yung mga tropang friendly ka ba, Jack? Wala naman nakasama. Yehoo! Nag-enjoy kami. Ay. Nakapag-jumps na si bro. Nakapag-jumps ka na. Oo. Jump! Nadurugan. Lakas ng sulsul ko. Budol! Nabudol. Ayos! Joy! Joy, jump! Ano nga bro? Babalikan pa ba natin? Balikan natin yun! Okay. Habang tumatagal, gumaganda! Yan ang Lingkupan Trail. Pinabalikan. Okay mga kapadyak. Ride safe sa inyong lahat. Yuhuu!